Oy, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Oy, sa coffee, nabalitaan nyo na ba? Inaasahang magkikita po si Digong at si Laila Delima sa lunes. Ngayon po ay araw ng biyernes, 25, 26, 27. Sa 28 ka coffee, October 28 sa lunes, ay eh magkakaroon po ng investigasyon dyan sa Senado. At isa sa mga panauhin ka coffee na inimbitahan ng Senado itong si Digong at si dating Senador Laila Delima. Ito, matalik na magkaribal ito ka Kofi. Itong dalawa na yan. Siyempre, galit na galit din dyan si Delima. Iyan eh, ang nagpakulong sa kanya eh. E di, sasabihin din pala ng korte, wala siyang kasalanan. At itong si Digong, una, kung inyong matatandaan, no, nagsabi yan, inanunsyo niya ni Senate President Jesus Cunero na dadalo daw po si Digong sa investigasyon na yan ng Senado. Actually, yung ilang mga mambabatas nga sa House of Representatives medyo nagtatampo nga, 'di ba? Bakit itong si Digong dadalo diyan sa Senado? Samantalang siya inimbitan siya sa House of Representatives, hindi ito sumipot. So, may mga ganyang mga storya ka-coffee. Pero meron pong nagsi-circulate ngayon ka-coffee. Isa po itong uh, draft copy ng uh, listahan ng mga dadalo at ng uh, flow of event diyan po sa Senado sa gagawin pong investigasyon. Nakita natin ito sa post ng DZRH. Okay, medyo malabo lang pero isa isahin natin ka coffee yung magiging flow ng pagdinig dyan sa lunes. No? So may call to order by the chairman Senate Blue Ribbon Committee ka coffee yung mag-iimbestiga dito. Acknowledgement of senators present. Magkakaroon po ng opening statement of the chairman. Consideration of the referral. Acknowledgement of witnesses and resource persons. So ito ka coffee yung mga witnesses at resource persons na inaasahan po na dadalo dyan sa lunes. No? Si Attorney Rodrigo Duterte, wow, oh, former President of the Republic of the Philippines, unang-una ka coffee. Eh, Yang tanong, itong malaking tanong dyan. Actually, nagdududa na ngayong mga senador dyan. Eh, sabi nga ni Coco Pimentel, eh. hindi sure yan. Kasi baka bigla magkasakit yan, ka coffee sa October 28. Ako, 50-50 ano, ang tingin ko dyan. Kung dadalo dyan si Digong, 50-50 yan. Ang problema, baka bukas, Sabado o kaya sa linggo, biglang magkasakit yan. Biglang dalhin sa ospital. O oh, yan na naman, susulat na naman sa Senado na hindi makakapunta dahil mayroong sakit. Ang nangyari din sa House of Representatives, ganoon din eh. Biglang nagkasakit si Digong kaya hindi siya makakapunta dyan sa pagdinig na yan. At ang isang dahilan pa ay short notice daw po yan. oh uh, let's see, Kakofi, ang na natin sa Monday. Ako 50-50, Kakofi, wala rin akong inside information kung dadalo ba siya o hindi. Pero sa tingin ko, Sige, uh, mag-decision na tayo ngayon ka-coffee sa ating assessment. 51% dadalo. So, mas lamang doon yung uh, idea na dadalo siya. At 49%, hindi dadalo. No? Yan ang aking belief as of the moment. No? Si Laila lima dating senador. Si dating chairperson po ng Dangerous Drug Board na si Catalino Uy. Yan, imbitado din po siya. Si uh, dating uh, general manager ng PCSO si Police Colonel Royina Garma. Hoy, nako magkikita sila diyan. Si Garma ka coffee, tao ni digong yan eh. Ang problema, itong si Garma uh, ibinulgar niya na itong <laughs> kalakaran ni Ligong. Kumanta na yan eh, sa House of Representatives, sa investigasyon ng Quad Committee, kumanta na yan si Garma. So tingnan natin uh, kung magbabago ba yung statement niya Diyan sa Senado at ano yung magiging reaksyon ni Tatay Digong once na magsasalita itong si Garma dahil nilaglag niya na eh iba Patungkol 'tong sa reward system eh sigar mayung nagtestimonya diyan eh imbitado din po si senior superintendent Gerardo Padilla dati pong director of the directorate for reformation bureau of corrections o bucor may imbitahan din mula sa DOH sa DSWD meron din po at sa uh, sektor naman po ng Philippine National Police may mga inimbitahan din po at familiar ka coffee sa atin yung ilang pangalan dito no si colonel Edilberto Leonardo, retired na po ito. Dati pong commissioner ng Napolcom. Imbitado din po siya si uh, Brigadier General Romeo Karamat Jr. Yan. Ito yung mga may kinalaman. Ito yung may mga impormasyon patungkol po sa naging tukhang sa implementasyon itong war on drug ni Digong. Imbitado din po si Inspector General ng I, na IAS o ng IAS International Affairs Service Attorney Brigido De Jesus Dulay Ganoon din po si Colonel Jovi Espinido. Ito, marami din itong mga statement eh. Si Colonel Lito Patay, Davao City Police Office. Imbitado din po yan. Si Colonel Hector Grijaldo Jr. ng PNP Drug Enforcement Group. Sila po yung mga inimbitahan sa pagdilig na yan sa lunes. Pero yun yung ang tanong natin dyan eh. Dadalo. Regardless kung dadalo si Digong o hindi, tuloy yung investigasyon na yan, ka-coffee. Eh, magkakaroon ng ibang flavor yan sa totoo lang kasi... Uh, for the longest time ang uh, napakikita na ba natin investigasyon ng quad committee no so magkaiba rin kasi ang ano eh rin kasi ang style ng Senado when it comes to their processes no ng kalilang uh, kanilang investigasyon at the way nila uh, kinikwestiyon yung mga resource person yung kanilang mga witnesses ibang style din yan ka coffee the way o the manner na ginagawa ng House of Representatives so something new ito ka coffee actually something to look forward <laughs> ang tabayan natin yan ka coffee ang tabayanan natin sa lunis yan, something to look forward, ika nga. Kasi, first time eh, first time magkikita. Tama no, first time mo, oh, tama. Uh, simula nang lumaya itong si Laila Diliba, first time nila magkikita ni Digong. Eh, syempre si Diliba, ganting ganti na yan eh. Nag-iipon lang yan, nagpapalakas lang yan. Kaya nga tumakbo sa party list yan. And I think, malaki yung chance niya na mananalo siya sa pagka-party list. At uh, yan na, maghihiganti talaga yan kay Digong. Dahil, biruin mo, pinakulong ka ba naman ng 7 taon? So, kinakailangan niyang maghiganti. Pero, si Digong kasi, sabi ni Coco Pimentel, sabi sa headline na ito ng Manila Standard, no? Rodis Presence at Senate Probe in Limbo. Sabi po ni Coco, actually yes, hindi pa tiyak yan. Kasi nga, sanay na tayo dyan eh. Magsasabi siya na ganito yung gagawin niya, and then bukas iba na yung statement. Diba? Sa kanyang press con, sasabihin niya, imbitahan niyo lang ako, pupunta ako dyan. And then biglang magkakasakit, hindi po pupunta. So itong si Coco Pimentel, medyo hindi na siya naniniwala <laughs> dito sa sinasabi ni Digong na pupunta. No? Kasi si Senate President Escudero mismo nagsabi, uh, kung nag-confer, pupunta daw po itong si Digong ng uh, mga nakaraang araw, kakofi. Pero yun nga, ipaiba-iba eh, kasi ng isip yan eh. Former President Rodrigo Duterte's attendance at the Senate Blue Ribbon Committee hearing scheduled on October 18 appears to be in limbo as he is currently rethinking whether or not to show up according to Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Ikaw, ano sa tingin mo? Ako sa tingin ko pupunta, di ba? Pero 51% lang. Hindi tayo ganoon katiyak. 51% pupunta, 49% hindi siya pupunta. In an interview on Thursday, Pimentel, who was the designated to lead the Senate's parallel probe on the mass killing associated with the previous administration's war on drugs, said the excitement over the ex-leader's expected presence was dampened by uncertainty. Correct? Hindi tiyak eh, o walang katiyakan in limbo. Pero actually marami excited. Ako, excited ako ka coffee. Excited ako sa magiging pagdirig na yan. Kasi ibang flavor yan eh. Nag-monitor tayo dyan sa Quad Committee Investigation. Pero ibang flavor din. And tingnan natin kung paano magiging estilo ng uh, pagtatanong. Siyempre may mga kakampi siya dyan eh. Si Digong may mga kakampi siya as compared to, as compared to House of Representatives. May mga kakampi din po sila dyan. Pero may naority lang, di ba? Sila ano lang, sila... Ang pangalan niyan, si yung... Tumakbo sila doon dati. Si Barcoleta, ayan, yung grupo nila Barcoleta, pero hindi ganoon kalakas dyan sa House of Representatives. So dominant talaga dyan yung mga pro-Romualdez, no? And uh, dito sa Senado, medyo marami-rami pa rin kakampi. Nandiyan si Robin Padilla, nandiyan si Bongo, nandiyan si Ah uh, tawag dyan, si Ronald De La Rosa, si Bato De La Rosa, si Tolentino, nandiyan-dyan, yan mga kakampi Digong yan eh. So tingnan natin kung paano sila magtatanong, kung paano yung magiging style nila ng question. Pero definitely, tiyak na tiyak na tayo dyan na may bias yan sa dating presidente. No? And even si Escudero, sabi niya naman, we will afford you with our utmost uh, courtesy courtesy. Igagalang nila ka itong dating presidente. Ay sa site and contempt, I don't think darating sa punto na isa site and contempt itong si Digong. Though, ang expectation din natin diyan mukhang magiging bastos ang uh, dating nga dito ni Digong. Uh, once na may mga senador na magtatanong, halimbawa si Risa Tiveros, ang galit na galit din niya kay Risa Tiveros. pag nagtanong yan si Risa Tiveros, expect na natin na babastosin ni Digong yung response niya dyan. Baka mas malala pa yan sa pagiging bastos ni Inday Sara Duterte kasi si Inday siyempre official na gobyerno no kumbaga may control control pa yan si Digong eh, private citizen na eh, wala nang control yan matanda pa di ba nating tulos ito eh kaya gagawin niya ang mga gusto niyang gawin Everyone is excited over Duterte's Senate appearance and there is a long list of people invited to attend. The Blue Ribbon Subcommittee head pointed out. It can be recalled that Duterte also skipped the House Quad Committee's hearing on extrajudicial killings or EJK on Tuesday na posible din pinangangambahan din na mangyayari ka coffee dyan sa Senado. Earlier this week, Senate President Francis Jesus Cudero confirmed the former president's attendance at the hearing saying that Duterte responded positively to Senator Ronald Bato de la Rosa's invitation. Eh, hindi mo rin alam. Namaya si Bato, invento lang din ni Bato yung mga statement na yan. <laughs> Di ba? Hindi ka nakatitiyak yan. Totoo ba talaga sinabi ni Tatay Digong yan? Na baka bigla magkasakit. Yun niya eh. Maraming alibay na pwedeng dahilan. Hindi pinapunta ng doktor. Di ba? Masama yung panahon. Imposible. E, may bagyo. Di ba? May parating na bagyo. Masama yung panahon. Hindi pwede. O may sakit. Pero yan ang pinaka... Uh, possible no na alibay nila na may sakit <laughs> kasi mabilis lang makukuha ng medical certificate eh Dilarosa, the Philippine National Police Chief during the Duterte's administrations or Duterte government's early years and the close associate of the former president is also scheduled to be grilled by his colleagues at the upper chamber. Senator Bato has no choice but to share his experiences during the drug war with the committee, sabi po ni Pimentel. Yun ang isang ano dyan, yun ang isang challenge dyan. Ano yung magiging papel ni Bato Dilarosa la Rosa dyan? Isa ba siyang interrogator? Uh, uh, the, will he act as one of the senators asking questions or ano siya, resource person siya o kaya witness siya, di ba? <laughs> Paano yung kanya magiging estilo dyan? Pero yari siya dyan, di siya tantanan dyan. Ni Rizal Teveros, hindi siya tantanan dyan. Tatanungin, tatanungin siya dyan at dyan siya mauhuli. Pero kapag hindi na makagalaw-galaw yan, eh, tataas ang boses siya. <laughs> Nakikita na natin. The way mag-handle ng mga sitwasyon niya si Bato de la Rosa, yan din ang gagawin niya sa investigasyon na yan. Pero kinakailangan niya sumagot dahil makikita ng taong bayan. Kapag evasive siya doon sa mga tanong, nako eh, mukhang may tinatago ka. Di ba? Bakit ayaw mong sumagot yan? For his part, de la Rosa expressed no remorse over the manner the anti-drug campaign was carried out during his term. As National Police Chief. Yan din ang pinag-uusapan natin kahapon. Yan din yung na-discuss natin. Na wala siyang pagsisisi hindi siya nagsisisi sa naging implementasyon nila kasi hindi naman daw pwede pa cute-cute ka lang eh sa war on drugs nila. Eh, kinakailangan daw nilang gamitan ng force. Wow, nandahas. Eh, naging effective ba yan? Eh, hindi naman naging effective yan eh. Ang dami pa rin, oh. talamak pa rin. Oh. Hindi nyo natapos yan in 6 months. Ibig sabihin, hindi effective. Pero sabi ni Bato, kung bibigyan po ulit siya ng pagkakataon, eh, gagawin niya raw ulit yan. Uulitin niya yung ginawa niya noong panahon ni Digong. Wow, <laughs> Kawawa naman ang Pilipinas yan Pag nangyari ulit yan No regrets If you are going to give me the chance to do it again I will do it again The same approach De Rosa said on Thursday Saan kaya? Anong administrasyon yan? Hindi eh, naman na pwede Hindi naman siya PNP chief na Hindi na siya magiging PNP chief eh, Kumatalo pa ito sa pagkasinod Baka makakulong pa ito After ng mga investigasyon na yan And Sa ICC hello Kumakaway-kaway ang ICC oh, Nag-aabang lang yan Meanwhile, the Senate Blue Ribbon uh, Panel also invited Retired Police Lieutenant Colonel Ruyina Garma. Yan, isa-isa na natin kanina ka-coffee itong mga inibitahan po para sa pagdinig na ito ng uh, Senado. Ang tanong, pupunta o hindi? <laughs> yan yung isang malaking tanong dyan. Pupunta ba si Tatay Digong o hindi? Uh, hindi natin alam yan. Kasi pwede mag-confirm sila, nag-confirm sila kay Bato de la Rosa. Hindi natin alam kung totoo o sincere ba sila sa kanilang confirmation dahil historically magko-confirm Biglang magkakasakit hindi po punta di ba so tingnan natin antayin natin yan Monday ilang araw na 2 days to go ka coffee at makikita na natin yung uh, uh, presensya kung pupunta at magkikita sila ni Dilima dyan ano kaya magiging reaction I think hindi naman magiging pala bulyaw yan si Dilima feeling ko medyo courteous pa rin naman yan sa investigasyon na yan, no? at uh, medyo planchado na naman yung uh, yung proseso ng investigasyon dyan sa Sinado, no para maiwasan yung mga ganyang sagutan o conflict. Pero hindi mo rin masasabi na hindi mangyayari yan, syempre sa galit din ng tao, sa emosyon o pagiging emosyonal, defensive din si Digong, o magkataasan ng boses. So antayin na lang natin yan. Lunes ka coffee ha, Tabay tayo sa pagdinig na yan ng Sinado. O siya, sige, i-commento ang inyong opinion reaction sa ating comment section para mabasa po ng iba natin mga ka-coffee. Kung nasa Facebook po kayo, at hindi pa po kayo naka-like, naka-follow sa ating Facebook page. Pasuyo na lang ka-coffee. na jajan po sa taas yan. No? Like and follow sa Facebook. At kung nasa YouTube naman po kayo, ay click nyo lang po yung subscribe. Nandiyan jajan po. Hit nyo lang po yung subscribe. At yung notification icon para kayo po yung updated na sa ating mga bagong upload. O siya. Ako yung magpapaalam muna sa inyo, ka-coffee. Maraming maraming salamat po sa mga sumama. May paparating na naman pong bagyo. Medyo katatapos lang natin kay Christine. Pero may paparating na naman po, sana hindi na siya ganoon kasing lakas para makarecover yung mga kababayan natin na biktima o naapektuhan itong bagyo. Bagamat ano paman, ingat po kayo ka-coffee, nasaan man po kayong panig ng daigdig. Ingat-ingat po tayo. O siya, sige. Paalam. Bye-bye everyone. Goodbye. Good night.